How are you, Mr. Acosta? May 20 pa, wala na, doktor. I was able to walk 11 kilometers. Walk with faith with Brother Mike. Tapos nagbigay ng testimony. Anong diet niya? 8 eggs a day. Hindi. Kung grabe, 8 to 4, pero ginawa niyang 8. Pagkatapos, alam mo ang 8? Ang egg is, kumbaga sa ano, di ba, tanda mo, gumagamit ka ng ano? Boil. Kahit anong